Guys, yung akong lamas guys. Tapos asin. Guys, Uy. guys, paminta. Morel. Tapos takbuhan sa guys. Maraming balikan guys. Dali pa tayo dahil guys. Dali ara dahil yung nakata mga mari. Mga pari. Okay. Ayun na ako. Wala pag pata gani ang mga pare, mari. Dapat ka din. Ay! Kagmay. Sorry, Jud. Kay yes. Ilan. Ayun. Lahat mo. Dapat po ng mga marunong. Ako kay pamukalira. Para naman. Luman. Itong tabunan. Ako guys. Kuhaan namin ako guys. Nakakainis. Guys, ako nang iyaon guys. Ako sa pataw-tauran sa nila ko guys. Okay. Guys, ano ko yun guys. Ano ko guys.
suka guys. Para crispy. Marami na siya guys. Guys, ano guys, init na kayo guys. Ano natin guys. Tama na siguro ni guys. Kaya mas pinakayo. Mga pa rin. Oh. Ito siya. Mas pinakayo mga marin. Look. Sarap. So guys, nalit akong sila guys. Ano kang sila guys? Sa paligid.
tuyo na lang. Suka, gamay ako yung tangan. Ay, gabi. Hi, hello. Hello guys. Mga maring mga paring, bukbang ni O, crispy, pata. Please like and subscribe my channel, Bisayang Dako Girl. Okay guys, mga unang ni guys ha. Okay, ready to eat na. Guys, all na minggos. Minggos, ano sabaw, Sasawan, mga paring, sasawan, sili, ambot, halang gani. napay. Tapos, Pino. hangga. Inikutan niyo mga paring, paring. May utukan ninyo. Ito guys. Okay. Guys, mga paring. Crispy ayo, guys. Guys. Mga maring crispy ayo. Sa mga lupad oil. Crispy ayo, mga maring ano, pa rin. Inikutan niyo, mga paring. Mm. Hmm. Mm. Mm. Mga paring, pipino. Mm. Ah. Dalaga, Hmm. mga paring ka, mga apel ka. Mga paring, mga paring, paring. Sipan, gutom na mo diya, ulit mo dire. Mm. Gamon sa kami. Ah, ano kayo? Mm. Lapit ko na ako, ang mga ito mo. Gusto tayo ah. Mm. Kamatis mga paring, paring. Pagwapo sa putis. Siguro. Yosi, wala kaluwa ni Yosi. Ang gabi ka, wala pa ko nakakaon. Paring, munggus. Mm. Kami kay kamatis. Mga paring mo. Pagwapo sa putis. Magkakabot lang. Ano na lang pala niya ang sauce. Mm. Gutom yung luga. Paring, ngayon ta. Ano tayo nyo? Dapat na lang adlawa ka, tudo ko kung galing. Pwede ni Papa. Pino.
Ito mo, okay. Ito, mga paring. Oo, ko ba? Ito. Mm. Sarap. Kaya, mga paring. Ako nung, parang ako nung mga malang pa rin. Pasinta. Hmm? Ang basa, parang ito yung baka. Anit, mga paring. Anit. Crispy kayo. Ha? Mm. Mm. Sarap. Ang kanya, ang isang kawin niya. Sarap ko na. Wala lang. Lang niya sa pang-all. Ketchup pa. Mm. Sarap. Ang kanya. Mm. Ah, Lahi ako sa Pasko. Ha? Ano yan? Lahi ako sa New Year. Ano sa? New Year ba? Ano yun? Oo, lahi. Ano, sarap pa rin. Ang customer niya kasi pa. Yung anong ko. Hamon ko. mm. Sarap. Mm. Tubig mga paring. Mm. Mm. Gusto mo yung iba. Namin nga magmukbang na. Ang kuan ba? Magkakakaon ng kuan mo. Ano? Itong kain. Among ate, wala ni apel. Kaya eksama niya. Hindi siya sa kwarto. Ngita na ko mga asawa ng crispy. Mga paring, maring. Kaya ang itabiyaan. Mm. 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 Yan ka, asawa pa rin. Wala mo sa niya. Wala problem. Mm. Kaon sa nase. Kamu dahil mga pinuntuan mo dito sa baray. Naon ta? Mm. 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 Bali na mga paring. Bali na. Kaya, kanon, mga paring. Sabay. Mm. Mm. Dami na. Madato tayo sa kaadlaw mga paring. Dami kayo mukbang. Kunya ni. Dato meron ka.
Pwede man niya. Bayad sa utang. Ano ba? Balihan na po natin ang isang paring. Lama. May ang mga paring. Ano tayo? Gawas ng sipon na to. Alang? Alang pa? Ayun. Ang mga paring. Ano kaya halang? Pagaan na. Ang mga paring kayong halang baka patuliid. Pakondisyon. Ang halang parang kay kondisyon na init sa lawas. Ito naman na rin. Ano rin yung protein ako? Ang konti ang mga paring kaya hindi ko sa sasawan mga paring. Ano? Wala. Mangga. Yung mga paring ano, sa mga tambok. Karing. Buyat. Buyaw. Ano kay mga paring oh, kinsa medyo malamian ani paring. Nyambok na ang panahon dito. Wala nung ako. No? Pag humana yung mga paring, mag-jogging. Delikado ang high blood. Bakit pa rin? Bako. Aba, matigas. Kayo yung suka. Suka ano? Kasama ko ito. Tuan? Ano ka ganyan pa mga guys? Tuan. Kung tag, ano mga paring. Paring. Ano mo? Wak pa may panuto, alam mo sa balay. Hindi na pinabilin. Ano tayo? Naman din yung pilin ko ano yun. Yung crispy kayo. May kuan ba? May sumol na. Wala na po yung kuan. Palingko na. Wala kayo maligo sa palingko dito mga matil palingkan. Tungod sa kuan. Ay, mahalang. Alam na din mga paring. Mahal tayo. 280. Okay, nahurutin na mo mga maring oh. Muna lang nabilin.